barko na lang ako kasi pag namatay ka makaligo ka pa. Pag mag-aeroplano ka mahulog o patay. O sa ano barko, makakaligo ka pa sa dagat. Mamamatay ka pa ba ako? O, di ba? Pag nalaglag mo. Kasi pag tumagal ka ito, big babaho din. Ayan po mga kaparin Jason, magandang tanghali po. Yun, time check natin ngayon ay 11:54. At yun, siyempre Sunday, gumawa lang si Kuya Pulido ng ano kasi sinabihan niya ako kahapon na gagawa siya. Kaya sabi niya pumunta ako. Yun nag-ano ng electrical doon, ng layout. Tapos half day lang, mamaya uwi na rin ako kasi opening ngayon ng basketball. Mag-ano ko ng mga paninda. Baka makapag-vlog din ako dun sa ano, sa tindahan ko. Dito si Jami at si Gatcho dyan naka-live. Napuli nandito na. Tilo naglalaba. Si Ate Bidang luluto. Yung tanghalian namin ngayon. Siyempre maraming salamat kay Ate Bidang kasi nagaluto sa amin. Kasi kung wala rin siya, may kalabaw daw. Pasok. Kung wala siya, siyempre kami magluluto pa. Yun. Salamat po kay Ate Bidang talaga. At shoutout kay Kuya Bobby. Kuya Bobby! Shoutout Hello! kay Kuya Bobby. Kasi nasa Maynila. Nag-joyride yun eh. So, kailangan ni Kuya Bobby ng ano na makadiskarte rin kasi siyempre may pamilya, ganun talaga. Di kasi nila na. At walang kumbaga walang pagkakitaan dito sa ano. Probinsya, kailangan iwanan mo yung pamilya. Hello. Tulad ko, kung halimbawa kung di ako nagbablog ngayon, negosyante talaga. Kami walang kiss ka ba? O kaya artista ako ngayon siguro. Kiss na yan sa kaya ko. English. Hindi kung di ako nagbablog, tuloy pa rin yung business ko na ano. Abangan nyo na lang. Maganda yung pesto ni Jason doon. Abangan nyo lang, baka mamaya kaya nga pagkakain, uuwi ako kasi pupunta kami ng Nabuan ng asawa ko. Mamimili ko ng balot. Ngayon, di ba nag-iimik naglalaro? Saka, basta magtitinda kayo Uy, mamaya. mabinta yan. Oo. Kaya pagkatapos ko po ng challenge, baka di pa nga tapos, uwi ako dun kasi magtitinda nga kami. Ito yung pagkakataon po na makakita. Hindi yung, siyempre, kailangan natin na dapat yung kita ay hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi dapat kung kaya ng katawan. Yan, nilalagyan na po natin Bidang ng buhangin. Sabi ng anak niya. Nilalagyan ko daw ng dumi. Buhangin po. Pag nagkulang paminta niya, Ayan na, nalang na po. Nangangamoy na, adobong sitaw. ito kasi yung hangin. Nagulay muna kami. Sunod-sunod yung ano eh. Piprito ko pa yung tilapia mo, Kuya Sige. Gatcho. Di pa naman kayo babalik doon. Yan na lang yung sitaw. Di ka pwede bawal ka nito baga. Wala na. Pag Pag nasa okay, shout out. napilay-pilay ka na naman. Hello! Di pa naman ka. Buhay pa. Sarap ng ulam. Yung ano na. Ayan, nakapag-like din. Sunday. Happy Sunday everyone. Sabaw. Sabaw. Para lumambot. Sabaw yan. Sabaw yan. Tanakpan na po. Oo, pwede. Wow. Pwede lang Ha? naman na yan. Kasi Jami Pag dumadaan. Hey! nagpupunas. Ay, yo! Sa lamisa. Lamesa yun. Happy birthday, hello! Kuya Roger. Okay yan, tilapia sa kasitaw partner sa akin mo. Hello, good morning Kuya Kacho. Sabi ni Roger Bernie, shout out. Hello Kuya Kacho, shout out sa lahat. Sabi ni Kacho, okay. Ito kulang. Ha? Plato. Yan yung plato. Shout out sa mga silent viewers dyan. Sakto baga? Meron pa baga? May... Oh, sakto yan. May takip pa naman. Oo, kakain po kami. So, tira na lang po namin sila. Kung wala kasi, Ay. baka maya-maya pa dumating. Papagupit daw sila. May ano yata eh. May pupunta yata. Ayan si Tilo. Si Pagyarn. Seryoso yun?
Sipag yun. Hindi pati kumikibo. Seryoso. Lu. Sundutin ko yung plate mo. Ha? Ah, sila gas. Sige lang. Anong ulam? Parehas. Sitaw din dito. Anong prito? Tinda. Ako na mag-alisa. Ako na magbuhat, Jami. Maghugas si Jami. Ako na. Tinapon na ng manok. Thank you po. Ano yun? Tinapon ng manok. Ayos, naglabas ito. Bumbahan nga natin ito. Pang isang linggo yan. Dati baga pinapalundri mo yung labahan. Ba't di ka na nagpapalundri ngayon? Tama yan. Yung sabi ko nga sa'yo, gayahin mo pag nandito, kung kada ligo, laban mo para di ka mahirapan. Walang dumi. Diba pag nandito, makikita mo kung lagi ko naglalaba kada ligo para di maipunan. Sige na. Kukuha naman. Iimo na. Ito naglalaba. Silang namin yung Di Jami, hugas ng plato. sisakos nito, mga Tapos yun. Hugas yarn. silang namin yun. Ano lang kami? So, gabi. Nakakatawag ko sa mga taga San Roque. Sa ano? Anong Si AP ganun po sa Andun pa katuho, kahit Si CTC. Saan nagdayo? Ay, ba? Ito, naga. Ay, naga. Eriga. Oh? Naguran pati yan, nag-awarding, naguran. Sabi ni Lima, pwede ka na Kahapon nasa Iriga ka rin. so, Ano kasyon doon? May dayo? talaga, Activation daw. team power tayo. Kaya Activation. lipat-lipat lang, basta team power lang, sabi ni Mga si 80 man lang. Walang mga majority. May majority. Saka mga OTC. Pangulo! Wala siguro lang, wala tayong pagbasa. Wala rin tayong gawa. Ayan na po talaga ang ano yan. Ayan, shoutout kay Kuya Nuli. Alright. Ayan, binuksan na po. Sana sa mga Green na po, nag-green. puso, tingnan mo. Na talagang makating lang dyan. Support sa kanya. Maraming salamat po sa inyo. Napakasarap ng ulam namin ngayon, gulay. Yan ang mga paborito ko na pagkain ngayon. Mga gulay. Opo, Marawel, dalawa tayo kanina Tumi, Vince Depp. May bago na palang ano ngayon, Vince na. Sabi ni Marawel. Sino nagsabi? Sabi ni Marawel, sulit, Si Vince Depp. Kuya Ruel. Hello po Kuya Ruel Juliano. Minamigirap sa po. Nakuha lang sila ng bagong shuttle. Ano na, Vince Depp. Hoy, mga gwapo. Oh! Bagong tasa. Sunod na huwag mag-like. Oh! Kapugi. Mga bagong tasa. Alam na. Palupit. Gwapo na po nila. Ayan, dumating na. Buhay ba? Hindi, Kuya Noel, andun. Buhay pa na gupit. Alamit ka. Receive ko, Kuya Puloy. Salamat po sa Oh! Magkambal na talaga. Oh, Asan si Ate Bidang? nagpare. Ano yung magkapatid? Asan si Ate Bidang? Parehas pa ng gupit. Asan sa kasi ano? Oy! Asan si Ate Bidang? Wala ni Kuya Franz!
Ala, grabe yung star. Hoy, ang gwapo yan ni Kuya Sani! Hoy, man! Palugi yan. Nagpaguhit din kayo, paguhit. Ayaw. Dragon! Mga Ayaw namin, good boy na kami. sila! Nagbukang tao na sila, oh! Sir Prene, salamat sa palibre mo sa kupit namin. Ay, ayan, Sir Prene, Ay, tatlo, salamat. May palibre ko lang. Kuya Prene, ayan, nagpalibre Salamat, sa salamat. sabi Sabi ng ko, pagkupit na daw. lang sundalo. Sabi ko. Salamat Kuya Prene, thank you po. Salamat po. Ano, pagkupit mo kami tatlo. Sana all! May Sana lalong gumawa po mga Sana all! nagsigwapuhan bigla. Kambal ko si ano. Ngayon lang bumugi, bagong gupit. Ngayon lang bumugi, kaya bagong gupit. Yes. Pagkat ilang araw, wala na. Gusto mo naman. Bench net na tandem yung dalawa, Lodi Bench TV. Kuya Freddy, nagmukhang tao na po sila. Salamat Kuya Prene. Parang may pupunta na ano. Nahandaan ang puro pagupit. Oo eh. O ikaw, bagong gupit eh. Bagong gupit din Ikaw ako. po nila hindi ba nagpapagupit? Ay. Madaya kayo, di nyo sinama si Kuya Puloy. Wala eh. Hindi na nagpakita si Kuya Puloy kanina. Ay, ba't kayo lang? Para magka-graduation. Nagpagupit na. Aray ko. Sabi ni Elores, ang pupugi nyo na. Ligo po. Opo kayo, sorry. Ligo na. Sabi nila, okay, jam. Ano po, magsasatok na si Jamel ha? Hindi ko alam kung ano Kakain yung na lasa. po kami. Ay, ganyan pa rin yung lasa niyan. Tikman. Aragon! Talaga! Ay, sasandok na si, ano? Ma'am Annie, sabi ni Ma'am. Lord niya. Kuya Gats po, tis-tis muna. Pasalamat lang dahil hindi kayo. Tao yun. Tol, may sinasabi to si Jamie sa'yo. Salamat po. Ha? May sinasabi nga si Jamie. Ganyan yan, pagbago akong gupit. Mapansin yan sa akin, pagbago akong gupit. Ay, pakinggan. Ano? Sabi ko, tao yun. Me, mayos kami! Sabi ni Tig, sasama ba si Sally Carson sa Amerika sa bakasyon ng may mag-sponsor daw. Sama! Kahit Sama. kami. Oo! Sama! Lahat! Makakama na namin sumakay ng airplane. Ay, nakasakay na ako niyan! Hindi mo lumipad. Wait, Ano sinin! yan? Ha? Kasya pa! Nasa review Kuya ko pa. Kasya! Sabi nino! Kasya pa! Pwede na masabi. Nakasakay na ako ng aeroplano. Kaso nung mga gano'n na, maglipad na. Hindi na makahinga, lalo na nung pababa. Mga ganyan, no? Utang, ganyan ako sa pa. Takot ako dyan eh. Ay, sumakay ng ano. Ayaw ko sa Magkano aeroplano. sa taas na? Wala. Sa barko na lang ako kasi pag namatay ka makaligo ka pa. Yan. Pag mag-aeroplano ka mahulog o patay. Ayaw ko. O sa ano barko, makakaligo ka pa sa dagat. Mamamatay ka pa ba ako? Oo, di ba? Pag nalaglag Kasi pag tumagal ka to, big baho din. at least nakaligo ka sa dagat. Mamalala. Kuha na sila, yung mga bagong gupit. Kasi hindi mga di pa naligo kanina. Kahit pala po maligo. Ligo yan. Ligo yan. Ligo yan, kasi makati yung buhok. Pino. Ligo yan. Hello. Masarap ba to? Puro nga nagpagpit. Parang pangit ng luto ko. Buka may mga pupuntahan ng mga to ah. Nilagyan ko kasi ng tubig ko yan. No? Gusto ko kasi yung... Ay, pupunta pa sa 1.5. Ay, si Tilo. Pag may nag-sponsor sa kanya, wala maka-tix to. Yung tig 1.5. Baka rakas ba si Tilo? 1.5 kasama na yung pagkain. Ay, Alex na Tevi, shout out. Happy Sunday. Tap ka na, Ton. chocolate. Ano niya, Ton? Ha? Alex ka na, mamaya pa. Ikaw? Susi na. Ayaw ko na, Ton. Balik ka na. Ikaw? Eh, kahit isang oras, tapos uwi din ako eh. Ayun na, maganda ka na. O sige.
Sige, mamaya na. Ano mo na yan? Dumating na ang tatlong playboy. Sana all mga playboy. Siyempre naunguna dyan ang playboy si Panstar. Ang dami niyang Amerikana. Mga Amerikano ba naman eh. Ay, turuan mo daw mag-English. Kasi si Kuya Ruel may papakilala sa akin Amerikano. No. Maya na, magkakain mo siya. Yeah. Sabi niyo pa. Tatanungin mo pa yan. Naging mukhang tao ng Japan. Yan ang kuya tatlo. Hindi na wala, sabi ni TV. Sabi ni TV sabi mo na si Panstar. Order ka ng isang corridor. Si Panstar may apam, sabi ni Don David. How about your egg? Pero naging mukhang tao na daw si Kuya. Panstar. Okay na to, di ba? Tikman mo yan. Tikman mo yung gulay. Kung hindi na lasa Sabi half cook lang daw. tikman mo. Tikman mo. Kung hindi na siya lasang ano yung... Tulog-tulog pa. Mainit na, mainit. Kagabi ba ulan? Ayan, mainit ngayon. Tingnan mo nga yung ano, pagkain mo. Lasang sa gunag lampon. Thank you, Lord. Ayong bagyo. Kagabi, umuulos kagabi. Hindi man. Hindi dito? Nag-brown out pa. Di ba nakalive ako kagabi? Ah. 3 beses nag-brown out. Gabi? Oo, dito hindi. Ako nag-awarding na di. Sa Eriga, may ako sa ulan. Ay, mag-alay po sa Talaga. hindi sa Ano pati? ay, naisipan ko lang mag-live. Oo, nag-uulos nga ni. Ako sa ano, mga sumupunta na mag-live. Siyempre kay Kuya Ruel. Salamat po sa pag-live ko. Ayun, Lalo mong pagkatingnan mo. ayun, tatlo. Naliligo na yung tatlo. Mukhang pagkakain, may mga pupuntahan ko mga to eh. Kuya Ruel, Kuya Ruel, dito. Papalamig na ang panahon. Yung gabi, hello. Ayaw po yung tatlo. Alright. Mamaya. Naliligo na po yung mga macho. may usapan din kami ni Pedro na ano, may pumunta nga sa akin na ano ba yun. Ayaw po yung tatlo. Uy, mga macho! Yan ang maganda, nakalimang naliligo. Pipitin kay Ate Aura o ang tinagay. Ayaw ang short! Tatlo! Ayaw ang short! Ayan po at malapit na maluto. Uwi sila ka ako kabayti. Ang gibis! Kaya maghintay. Ay, Mami Amy, salamat sa inyong pakulay. I love you po. Oo. Katawan! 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 Oh! Katawan! Ang lupit mga macho! Machunurin! Si ano? Imagine. Ano mo pala? Batsyanorin, tsaka tsawa. Sabay naligo ang tatlong playboy! Maghilutan kayo! Maghilutan! Si Arnold. Happy Sunday. Ay ano yung sabi nila. Hagibis pa nga sa Aliparson! Yung lupa ng Hagibis sa Aliparson! lapit sa Katawan! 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 Kita si Francie, alam na yung lupa dun eh. Sa Bulina pala yun, Bulina. Batang Pangasinan, sa daw po. Yan, todo ang Kasama sundo. si Arcelo, hindi. Samoy. Ano, piprito pa si Ate Bidang ng ano? Ulam ni Kuya Beto. Tilapia. Ayan, live po yung paliligo ng tatlo, naka-live. Uy, mga macho! Diyos ko! Macho! Mga macho! Kaya ba maluluto na yung buwan sitaw? Salamat kay Ate Aileen.
at dito. Nabango ko lang sa akin dito. Ito din yung Sunday, gumawa pa rin kami nito ako ng half game. Yung ano, yung para oo nga, Tapos yung ano pala, balita na may lugar sa Manila na ilalockdown. Kaya magpiprito si Ate Bidang. Yan. wow, sarap ng amoy. Yung ano, okay na luto na. Nandun na kuya. Oh. Dito. Hello. Mga house body, team power. Right. Sabi ni GC. Mga house. Mga malalakas ang apil. Malalakas ang apil sa balo. Dapat pala, ano, Baluga. may Christmas. Saan yan? Sabi ni Leo Alces. Kami sa Batu. Ramsor. Yan, kain na po. Kain na po. Kain na naman. Kain na po kami. Maya pagkatapos nila, kain na lang sila. Kumain ako sa bahay. Kain po. Parang Jason nag-live. Ay, hindi na nag-live. Si Kuya Gacho nag-live. O, si parang Jason. Ano,